Naglatag ng target si Senator Bam Aquino para sa gobyerno at pribadong sektor na makapagpatayo o makapagsimula ng konstruksyon ng 26,000 silid-aralan ngayong 2026. Layunin ng malawakang proyektong ito na mabawasan ang shifting at siksikan sa mga paaralan na umano'y nagpapahirap sa mga estudyante. Kabilang sa strategy na iminungkahi ni Aquino ang repurposing o muling paggamit ng mga bakanteng gusali para gawing espasyo sa pag-aaral ng mga bata. So kung meron po kayong mga building na tingin po ninyo pwede pong magamit, no? Mga private school na nagsara, baka may mga lumang pogo dyan na wala ng tao, no? Hindi ko alam, no? Baka may mga building po dyan na pwedeng outright bilhin, pwede rin po yun. We've included that in the special provision as another modality. Sa pagdinig ng Committee on Basic Education nitong Lunes, tinalakay ng mambabatas ang kakulangan sa mga silid-aralan na nasa 165,000. Ito raw ang dahilan kung bakit ang mga batang Pilipino sa mga sentrong lugar ng Cavite at Metro Manila ay kailangang gumising ng alas 4 ng umaga para sa early shift ng mga klase. Kailangan po nating magsama-sama para magtayo ng mga silid-aralan para sa estudyanteng Pilipino. Nasa kasalukuyan ay nagsishifting, nagsisiksikan sa mga classroom or nagkaklase sa mga pasilyo sa labas ng eskwelahan or nagsishare ng mga covered courts kung saan back-to-back sila. Kaugnay niyan, nagbigay ng direktang utos si Aquino sa Department of Education o DepEd, Department of Public Works and Highways o DPWH at pribadong sektor upang mapabilis ang pagtatayo at pag-convert ng mga pasilidad. Lumabas din sa pagdinig na hamon ang kakulangan sa lupang pagtatayuan kahit may nakalaang pondo sa classroom construction. May nakalaan na 67.9 billion pesos para sa classrooms. Ang goal po natin ay makapagpatayo ng at least 25 classrooms ngayong 2026. At the minimum, we want to see 26,000 classrooms started in 2026. Pinag-aaralan din ang paggamit ng mga ari-ariang nakumpiska ng gobyerno, kabilang ang ilang Pogo Hub bilang agarang pasilidad sa edukasyon. Hinimok ng senador ang mga ahensya na pabilisin ang mga legal na mekanismong magpapahintulot sa DepEd upang magamit ang mga lupa at gusali at maiwasan ang matagal na construction timeline na karaniwan umanong umaabot ng 3 taon kada silid-aralan. Naniniwala si Aquino na makatutulong ang Public-Private Partnership o PPP upang mapabilis ang implementasyon batay sa naunang programang nakapagpatayo ng higit 9,000 silid-aralan. Mahalaga na makita natin na nagagamit ang pondong ito na nagagawa ang mga classroom sa tamang presyo, sa tamang paraan at sa tamang panahon. Ulitin ko po, sa tamang presyo, sa tamang paraan at sa tamang panahon. Ayon sa DepEd, naaprubahan na noong January 8 ang panibagong batch ng PPP para sa humigit kumulang 16,000 classrooms kasama ang paggamit ng Green Lane para mapabilis ang permits. Inaasahang 6 hanggang 10 taon pa bago tuluyang mapunan ang kakulangan sa silid-aralan, kaya nagbabala si Senator Aquino na ang 2026 ang critical turning point para tugunan ang krisis sa edukasyon. Huwag na ho nating palampasin pa yung mga opportunities na nandito ho tayong lahat. Maganda yung pondo, may mga bagong paraan para sa pribadong sektor. Alamin na po natin kung ano ito, bantayan natin at siguraduhin natin na taon-taon yung pondo para sa edukasyon nandyan. Bryce Oracion, CLTV 36 News.